Kung inyo pong maaalala ang pinakagarit na garit po sa atin ang China Doon po sa i-deploy po o pinahiram sa atin ng US Noong balikatan exercise na typhoon missile Na hanggang ngayon po ay nandito dito pa rin po sa ating bansa Dahil po doon ay nag-react na po ang China at ang Russia Ito po ang mangyayari no Mayroon po sila ngayon Ocean 2024 drill Diyan po sa karagatan nagsanib pwersa po ang Russia at ang China ang sabi po nila, magre-react po ang China at ang Russia kung patuloy na magde-deploy o magkakalat na mga missile system ang US sa mga teri teritoryo sa iba't ibang bansa sa Asia. Pakinggan na at panuonin po natin ito nung mula po ito sa Global News. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa akin channel, magsubscribe ka na para ma-update ka kapag po naglalabas po tayo ng ganto mga reaction video. Simulan na natin to. Let's do this. Russia is holding naval drills in areas of the Pacific Ocean mm -hmm. as well as in the Baltic and Caspian Seas at a scale that has not been seen since the end of the Soviet era. The war games are scheduled to last through to the end of the week with over four hundred warships, Grabe. submarines, and auxiliary vessels, about one hundred and twenty aircraft, and ninety thousand personnel. Grabe. China's forces are also taking part in the maneuvers Isa po to sa sa history po ng russia. No? 90,000 personnel. Ship niyo yon at puro warship po ito. Sa anipwersa po sila ng China sa Ocean 2020 po drill po dyan po sa karagatan. Ganyan po sila uh, nag-military drill. Talagang makikita po natin dito na maigting po ang kanilang pagsasanay dahil po nagagalit po talaga sila sa ginawa po ng US no yung unang-una na po yung sa atin yung typhoon missile na pinahiram sa atin. Gustong gusto po nila ma-pull out yun. Kaya nga po naalog po doon, no? talagang naalerto po talaga ang Russia at ang China. Na hanggang ngayon naman po talagang gustong ipatanggal ng China. Yun dahil sinasabi nga po nila na nakatutok daw sa kanila yung typhoon missile na yun. No? At yun nga, sabi po ng Russia at ng China, kapag nag-deploy ang US ng mga missile system sa Japan ay magre-react na po sila. Kaya hindi po natin alam kung ano po mangyayari sa future no dahil ito po ay nakakatakot kung tutuusin. Wala pong may gusto ng gera pero alam naman po natin kung gaano ang takbo ng utak nito ni Putin lalong-lalo na no. At nagsanib pwersa sa ngatong dalawang krong-krong na leader na to. <laughs> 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 hindi ko po alam kung talagang ano no, bakit gustong-gusto gusto nila po magkaroon ng gera. Ah, ayaw po nila ng kapayapaan kaya ito po 90,000 personnel. china's forces are also taking part in the maneuvers. russian president vladimir putin says the drill will incorporate lessons learned from russia's quote special military operation in ukraine mm -hmm. and warned the united states against trying to outgun moscow in asia. Mm -hmm. he also accused washington of. No, dahil parang ayaw nga talaga nila na magkalat o ikalat ng US ang kanilang mga missile system sa Asia. Dahil syempre, naiisip din ng Russia na para sa kanila din yun, no, baga, sa kanila rin gagamitin yung mga missile system na yon Kasi nga po magkaalyado sila ng China. Kaya ito nagsanip pwersa na po talaga ang China at ang Russia dito po sa Ocean Drill nila, no, 2024. Kaya para sa atin po, no, ayaw po natin talaga ng gera. Pero yung noon ko pa po sinasabi, inevitable po talaga. Hindi po natin alam talaga mangyayari kung mangyayari po yan. Pero pagdasal po natin na wag po sana mangyayari. Kasi po talagang ano sila eh, ayaw po nila na ano na magkalat ng mga missile system ang US dito po sa Asia kasi po alam naman po talaga nila na napakalakas ng US kaya nagtutulong po yung dalawang bansa na yan para po matalo ang US provoking an arms race, in particular that the United States is preparing to deploy short and medium range missiles in Asia Pacific. Mm-hmm. If additional and very essential threat appear, I mean the missile threat, both Russia and China will react. Yun po, no? Yun po ang sinasabi ng spokesperson na to ng Russia. Magre-react daw po ang Russia at ang China kapag po talaga nagkaroon po ng ano ng threat po ang US kasi nga po nag ano kinakalat na po talaga ng US ang kanilang mga missile system sa mga kasundo nilang bansa o like-minded nation po nila lalong lalo na po dito sa Asia. Rakit na hugros i Russia i Kitay budut reagirovat причём далеко не в политической плоскости, что тоже неоднократно подтверждалось двумя странами. я сказала о том, что поясню мысль, что наши страны или наши отношения не нацелены а, против, не направлены против третьих стран. Это очень важно, потому что для того, чтобы вы не поймали меня на слове, не сказали, ну как же, а вот вы же даете а, двойное противодействие, вы занимаете такую позицию. Russia and China both oppose the West, no? Yung West alam na natin, 'di ba, yung ano 'yan, yung US, no? Talagang magsasanib puwersa sila para labanan lang ang US kasi alam naman po talaga natin na ang US lalong-lalo uh, -lalo na ay sumuporta sa Ukraine. Kaya garit na garit po si Putin talaga sa US. Nang dahil po din sa US, alam na po natin kasi nga malakas ang US, eh, no? hindi po makubkub o hindi matalo-talo ni Putin ang Ukraine. Kasi di ba nagbigay nga po si Putin dati ng ano eh, no, ng deadline kumbaga sa Ukraine. Ha, sinabi niya noon, isang buwan lang o hanggang tatlong buwan lang tapos na ang gera at sila mananalo. Pero hanggang ngayon po, no, nananatili pa rin na mayroon pong digmaan doon po sa Ukraine at sa ano sa Russia. Kasi nga po sa tulong din po 'yan ng US sa Ukraine. Kaya po itong si Putin talaga ay eh, gigil lagi gil dito Вновь хотел бы mm привлечь -hmm. к этому внимание, потому что одно другому не противоречит. Двойное противодействие – это исключительно ano, такая защитная, защищающая себя позиция. Это не. para ang pinapalabas nila dito kasi, ito yung sabi nung no, the double double opposition of Russia and China towards the West is solely defensive, self-defending position. Parang siya po nila rito na sila po ay de-defensa lang doon sa ginagawang pag -de deploy o pagkakalat ng US ng kanilang mga missile system sa Asia. No kasi nga yun ganoon po yung ano nila laging ganyan din ang pinalalabas din ng China. No na dumedepensa lang sila na gusto nila ng kapayapaan ganoon no pero kung tutuusin nakita naman natin ang ginawa rin ng Russia di ba? Sila ay nagsimula ng gulo. So hindi po nagtutugma talaga ang kanilang sinasabi sa kanilang ginagawa. Unang-una, kung ang US po ay nag ano nagde-deploy o nagkakalat po ng kanilang mga missile system sa Asia ay para lang po protektahan din po yun yung kanilang mga kaalyadong bansa hindi po sila nagsisimula ng gera no kaya po nag nagkakalat ng missile system ang US kasi nga po may threat ang China sa Asia no particular din sa Indo-Pacific at sa atin sa Pilipinas so dapat lang natulungan ng US sa suportahan ang kaalyado nilang bansa tulad natin kaya doon po sila nararatel eh, no? dahil nga po, alam niyo na, magkakampi talaga yung dalawang bansang yan kasi nga, yung US kumampi sa Ukraine, tapos yung China rin, kalaban din yan ng US, gusto nilang manalo sa US na napakalakas. ba diba? Kaya itong dalawang bansang to, dalawang kulong-kulong na leader na to, <laughs> ay nagsanib pwersa talaga. No? Kaya uh, hindi po natin malalaman talaga kung ano mangyayari sa future. Nakakatakot po talaga kung tutuusin. Pero sana naman wag naman po mangyayari. Не инициативное нацеливание против других, но коль скоро против нас из из одной точки, из одного центра идет, реализуется агрессивная политика, ну буквально нападение, eh, tapo mo ju naamin hindi corresponding fight back. Wala namang ginagawa actually, 'di ba, yung US? Ano lang sila. Um, ganyan po yung mga mga insecure na bansa. <laughs> <laughs> hindi ka pa ba sa aking channel? Dapat mag-subscribe kasi road to 100k subscribers na ang ating channel. At kapag na-reach natin ang 100k subscribers, magkakaroon tayo ng cellphone giveaway. Kaya stay active, like our video, syempre share this video and always subscribe. Mag-iingat po kayo lahat. Parang salamat. Back to the video. Hindi <laughs> po kasi talaga nila kaya yung US. Kaya itong dalawang to, nagsani pwersa na sila. At lagi hindrance o uh, ano malaking tinik sa lalamunan nila ang US sa mga gusto nilang gawin sa mundo. Real talk po 'yan, no. Yung Russia nga po, 'di ba, alam niyo na nangyayari, 'di ba? Talagang hindi sila maka-penetrate sa Ukraine hanggang ngayon dahil po 'yan sa suporta ng US sa Ukraine. Ngayon, itong ring China, alam niyo na, malaki po ang inggit niyan sa US. No, kaya ganyan po sila, no, ganyan po sila nagsanib po Oh, <coughs> i-nizishitit sibya, i-nidat sa atwestuishi atpor. Ay po no, ate nagawa ng reaction video to. Grabe no, nakakatakot po kung tutuusin dahil alam niyo na tong dalawang leader ng bansa to ay hindi po maganda yung takbo ng utak nila. hindi po natin alam kung bakit gusto po nila ng digmaan. Sana po hindi po matuloy ang mga ganitong pangyayari no, pero sinasabi ko po, po sa inyo, inevitable 'yan kaya nga po ang ating bansa rin no, ating pangulong Bongbong Marcos ay pinapalakas po ang ating sandatahang lakas at marami naman pong like-minded nation natin na nakasuporta po sa atin at talagang tinutulungan tayo na palakasin ang ating sandatahang lakas ipagdasan na lang po talaga natin na sana po hindi po matuloy po ang mga balak ng mga kurung kurong na leader na to. <laughs> <laughs> suportahan po natin ang ating gobyerno lalo lalo na po ang ating Pangulong Bong Marcos kasi po nakikita po natin na uh, siya lang po ang ating presidente na talagang lahat po halos ng mga bansa ay nakasuporta na po sa atin ngayon. Nakikita po natin na magaling pong leader ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Huwag niyo na mag-subscribe sa aking channel. Till next time, God bless and peace out. Bye!